Yan, sigaw naman si Bro Loli ng ano, ng basahan. Ayan, galing sa Maritaso ng Tila. Ay mo yan, so gawa siya ng basahan. Si Bro Loli. Ayan. Basahan, ito yung basahan. Ganyan. Mga inyans, ilang basahan yan? Dalawang basahan. Magkano na si Bro Loli ng basahan. Paikot lang tayo niya, basahan. Ganyan lang pala yan, magawa basahan, paikot lang tayo. Basic lang ito ba eh. Sa may lagay, sa may lagay. Kwarto aman na eh. Batay na welcome to eh. Di ko kabalo. Di ko kabalo. Kan hindi naman tayo na sa one, ubos, sa gilid, tayo na. Dayon, unsa man na siya, paman? Imo tayo diha? Tayo na diha? Ano naman? Ilan taon lang god? Ako wala ko tayo na. Tremendo.
Lalagyan ni Bro Rolly yung basahan na welcome. Ayan si Bro Rolly. Panon Salman. Rolly Panon Salman. Ayan si Bro Rolly, tapos na yung basahan na ginawa niya. Ayan, ito po. Ilagay niya ng ano ni Bro Rolly. Welcome YYV TV. Ayan, ilagay ni Bro Rolly. Okay, mga yans. Sa last mo na yan, gabi siya mo power, keep safe. Sana nasa mabuting kalagayan mga yinyans. Bye-bye mga yinyans.